Duli kayo. Start na. Kahit na. Klaro ba? Kay kuan mo god na namoy na magtimaan mo ng lain god. Nga kani ay si washer dire. Nya kanina mapud. Kay ang lain mo god magtan-aw mo sila. Kay kung tayo malimtan nila ni sapat na yun si washer. Pagtao pusa daw yan. Ay gagi. Pusa kilo. Tapos kani kuan siya. Wah, di so bago para sa kuan. Surya lang balab sa kuan. Sa importante yan kanang kuan makita na pa kay kung ako mo tan-aw video kay makita ko labi na ako kung say nawala, say naa. Ang mga masira. Ito yung na-previous kay mga anak. Nakasilan. Siya itaka 97. Importante ka na nga makita na. Tapos ibabaw is 52. Gatubang yan. Kaya mga kuan din eh. Kana tanaw jud na nila basta kana kalimot ka na magbungkag. Importante jud na makita mo na. Oops. Lakka. Importante sa mga viewers ato. Pwede na po ni kanaw ni Dudong o kuan. Kung mag-testing sa pero siya ang motor. Practice ano eh. Kasagaran mga first time na mo biro magtanaw dito nga video. Dapat siya ay Nakambya. Ito eh. Kita na to. Siya ng tuyok. Dapat ang butahan sprocket kay di mo tuyok. At siya mo yun ay paano mga sakto na siya. Kasi babaw ni. Boss. Crankshaft. So wala yung panipos ng scanning. I-play na po. Scanning. Big style. Dapat na siya. Kaya ba si mga wala nila o kuan. Tapos makita nila.
Tagal tayo sunod. May dok-dok eh. Paano sa butang nga naglining kaya maaari start mabaling crankshaft na na may itong sprocket sa sila. Huwag kalimutan ang plaster. Kailangan pili kayo po hindi kayo awas ang pili. Grabe dito itong pagpabuot ng kutong niya dito kahit tayo ano dito. Kita nila yun, wala ko ng isang gasket ng tupo. Pag mag-place mo, mababag sa dyan sa city. Bahay nga pastong ko sa mga laing bansa na local tayo ng tingahanan tayo dito. Bakal mo yung material hindi ni halo kaya hinihangan min ba kusog klit ganun ba wala na yung nasulit sa makina ba eh kumera tayo Kanyang Pacific. Pacific ang puti. Low budget. Low budget, yabo-yabo ba? Budget ni ka ng low budget. Yabo. Bakal jud ang anong bearing no. Ato to plastic ng sniper. Dito sa bearing. Connecting rod. Initon pa din anit. Initon pa din. Pusa niya. Di ba? Kulang sa init.
Te! Bitaw ka. Ang kuan ba? Wala ang tunong-tungon ba? Naibakal di skilid. Na. Natin magluluoy ba? Wala na yun ang kaya. Hindi na nabalik. Basta si Eding nga na dito nagpan ba na nakatang. Yan, dito yung banner na. Pasok niya lagi, no? Dahil doon, nga pagduot sa buhat dahil. Pusa ka. Spring washer. Ganito ang ayos nito. Baka makalimutan lang. Hindi pumasok. Pusa ba?
pikas ya. Okay, lawin ko ako. Bali jud dong di mo silbi ito pikas gahi jud duk-duk yapon ako maskin usang May init gabalin na po nimo. Dok-dok yapon. duk-duk yapon. Pero gamay na lang. Ah, Tama-tama po. tama po. Siya pisa ayo kina ako mo pa man di ako Bugbo ko. Liano kuan. Sipodot na muli. Loh. Ito naman yun. Yan. Tapos, ito. Tagbaw, balik-balik kayo ay analyze, asan mga masangit. Una. Ito. Ito. Mayo. Ayan. Alin, skay ko. Yung kamala. Stay, gusto ko may kadula nila. May kadula na. Ay, tapos dito ko ba? Kaya kayo may buo may seryoso na kayo ba? Waiting ka na eh. Okay. Dito na side.
Okay na siya. Dito sa side. Ayan. Di na gulitan diri ah. Ha? Ano, sabi ni mo, gamay ra kay ni kuan na. Mas ka na ng kahiya na. Dahil mo na tanggalon. Tapos touch screen na wala dito. Power touch screen. Nubo kita. Kaya ang mga chamber racing. Pwede ka tayo tao, tinagdit na. Ito yung si Piat buak. Dapat pantay yung pagkakahigpit para di mabiak. Ay, Tracy dong. Sam.
Lah. So, may dalang kuan ba eh? Shout out na. Next project na po.